Okay guys, so welcome back. So today we will be unboxing this one. Hi. So today we will be unboxing this one. Perfect. We ordered this one is because it's affordable and this is for our home use. Kasi maraming lamok dito. So if you purchase this from the store, 35 pesos lang sa store or 3 for 100. 45 na. So ngayon nakabili kami guys sa online 9 pesos per box. Pero this is for own use. Yan na. Yan sa karami guys. So ito yung incense para sa mga lamok. Yan. Thank you. So, welcome back guys. So ito na yung order natin na holder for our gimbal. Kasi we don't have. Yan. Unbox natin. You will see the quality. Charan! Yan. Oops. Dito yan. Sa phone. Dito yan. Yan. So guys, focus. Yan. So, we bought this for 165 pesos. Pero, with the shipping, siguro mga 100 plus. Almost 2,000. So, dito siya guys, nilalagay sa arm. Yan. So, I'll try to fit. Check ko lang paano. So, parang ito yung lock niya. Yan. Ito yung lock dito sa arms. Ito natin. Yan. I think that's it. Tama ba? Or kailangan pa? Yan. Check natin sa online kung paano siya guys. Check natin. Pero ito yung quality niya guys. Oh. Metal siya guys na pwede nyo mag-close. Yan. Yan, pwede mo nyo mag-close. Oh, pwede nyo malapit. Yan. Yan, ang bigat. Grabe ang spring niya guys, oh. Tigas. Yan. So, check natin kung paano siya i-connect. By the way guys, we came from SM, no? So we nagsabay, nagsama tayo sa classmate ko at sa sister ko na bumili ng laptop. Bumili sila ng laptop. So we bought this one for 198 pesos guys kasi may free shipping at may coins tayo na nagamit. So ito yung focus, yung brand niya, Quick Rapid Camera Strap Shoulder. So, pinapasok dito pala yun. Dito lang. So, ano pala sa left, siya pala sa left. Teka lang. Ganyan pala siya guys. Ito sa left. Ayan. Tapos pang right. Nasa right siya lang. Muna clip sa tiyak ko. Ito? Na. It's it. Yes. That's how it goes. Wala. Nakapasok ko sa dito nakapasok.
Yung tingnan mo. Arm lang na yan. Ano gani? Sakto na. Parang ganon. Wala Ay. Yan. Ha? Hindi lang. Bakit ang ano? Bakit ang... Hindi na, babe. Wala na. O, arm Ah, na. ito, Wala ito. na siya wala na siya Yan. Para haba siya dito. Ang dito dapat siya. Yan. Arm lang na. Arm lang na siya tulad yan. Wala siya sa mga. Wala sa dapat ako. At mali na. Kag ini, ibutang mo daw. Isa likod. Yan. Where's pa siya? Kaya wala siya nag-connect sa likod. Babe, arms lang gid siya. Hindi siya makalabot sa imo. Ito siya. Yan. Yan. Yan siya. Tapos dito, may lock siya. Ay, dito pala. Yan. Okay na? Ha? Okay guys. So, so how can we connect? Di ba may dapat may connector siya? Oh, dapat may connector siya, di ba? Dito. Hindi ganun siya dapat to. Wala siyang kasama. Diba na? So, hindi natin siya magagamit. Pag walang connector. So, dapat meron tayong connector. Ito? Wala. Okay guys. So, okay naman siya guys. Dito siya guys. Ito. Ayan. Dito siya ilagay. Ayan. Pero wala tayong parang adapter niya. So, we will try to message the seller. Wala siyang, hindi siya natin makonect. Okay, try natin. We'll be back guys. Iko-connect ko muna yung Moza. So, ito na guys. For example lang, if we will not be using this one, if we will not be using the Moza guys, so this is how we should carry it. Nang ganan. Parang ganyan. So, we put it here, around this one. And, yan siya. So, kita mo dito. Yan. Ito guys. So, ito yung brand niya. Yan. Focus. Yan. So, shoulder strap siya. Fit mo lang siya. Yan. Yan. Hindi mo siya ma-fit. Yan. Fit na fit siya dito. So, hindi siya mabigat guys. Unlike kung dito siya, tapos kung gusto mo na siya guys, gamitin. Parang ganun lang. Yan. So, dito siya naka-connect. Focus mo dito. Yan, dito siya naka-connect. Lagyan mo ng flash. Dito siya. Flash. Yan. So, lagyan mo ng flash. Lagyan mo flash. Dito na siya ni-connect. Pero nag-request pa ako sa seller kasi dapat may kasama siyang parang ganito ba, parang board. So, wala siya kasama. So, nag-improvise na ako. Kaya ako siya nilagay. So, ganyan na guys. Kung gusto natin siyang gamitin. And, pag nahulog siya, yan na. Yan. Pag nahulog. Kung pag nabitawan mo, because may strap siya,
So safe na safe yung gimbal nyo or yung DSLR camera nyo for this one. So mura lang siya guys. Others are selling this for 200 plus without shipping. But we saw a seller na 165 lang. So okay na okay. Mas maganda siya guys compare sa mga dito sa lieg ba. So yung lieg mo, free siya dito siya. Dito siya. So free yung lieg mo na mag-move. Yan. Perfect. Okay? Thank you so much for watching guys. If na-like nyo to, just let me know. Okay guys, so I just want to show you, especially for the seller, there is no included 1/4 screw here. I'll attach the picture also of the basing part. So we have to purchase I think 50 pesos because we cannot use this for our DSLR camera. Okay, so this is the main reason why we purchased this, because in the picture we can see that there is a 1/4 screw here, so this one does not include it. You will see it on my previous video as well. Yeah. Focus.